Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway laging sumain niyong lahat. At sumain niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Ika-apat na linggo ng Kwaresma, o 40 araw na paghahanda natin para sa Pasko ng Pagkabuhay. Isama po natin ang ating mga daladalang kahilingan, maging ang mga kahilingan ng nasa kani-kanilang mga tahanan na nanonood sa pamamagitan ng live streaming. At upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, ating aminin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa sangkatauhan sa pamamagitan ng iyong salita, sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsampalataya. Ang sambayan ng Kristiyano ay makadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapyastahan ng pagkabuhay. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Samuel, magdala ka ng langis at pumunta ka kay Jesse na taga Bethlehem, sapagkat pinili ko na maging hari ang isa sa kanyang mga anak. Na magkaharap-harap na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Pinagbasa niya itong mabuti at sinabi sa sarili, ito siguro ang hinirang ng Panginoon para maging hari. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hinirang ko. Ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng mga tao, ngunit puso ang tinitingnan ko. Isa-isang tinawag ni Jesse ang 7 anak, ngunit walang pinili sa kanila ang Panginoon. Kaya tinanong ni Samuel si Jesse, wala ka na bang anak kundi iyan? Mayroon pang isa, yang pinakabata at pastol ng aking mga tupa, sagot ni Jesse.
Sinabi ni Samuel, "Ipasundo mo. Hindi natin sisimulan ang paghahandog hanggat hindi siya dumarating." At sinundo nga ang anak na ito ni Jesse. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Siya ang hinirang ko. Pahiran mo siya ng langis." Kinuha ni Samuel ang sisidla ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakanya ang Espiritu ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot, pagkat ikay kaagapay, ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, sa ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at iyong kabutihan. Sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Basa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, dati nasa kadiliman kayo, ngunit ngayon nasa liwanag sapagkat kayo'y sa Panginoon. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga taong naliwanagan, sapagkat ang ibinubunga ng pamumuhay sa liwanag ay pawang mabuti, matuwid at totoo. Pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Huwag kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibubungang kabutihan, mga bagay na dulot ng kadiliman. Salip ay ilantad ninyo sila at ang kanilang mga gawa. Sapagkat kahiyahiyang banggitin man lamang ang mga bagay na ginagawa nila ng lihim. Ang lahat ng nalalantad ay naliliwanagan, at ang naliwanagan ay nagiging liwanag. Kaya't sinasabi, "Gumising ka, ikaw na natutulog.
magbangon ka mula sa mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang lahat po ay magsitayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus ay may nakita siyang isang lalaking ipinanganak na bulag. At si Jesus ay lumura sa lupa at gumawa ng putik. Ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pumunta ka sa deposito ng tubig sa Siloe. Maghilamos ka roon. Gayon nga ang ginawa ng bulag at nang magbalik ay nakakikita na." Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakita sa kanya noong siya'y mamamalimos pa, "Hindi ba iyan ang lalaking dating nagpapalimos?" Sumagot ang ilan, "Iyan nga." "Hindi, kamukha lang niya, wika naman ng iba." At sumagot ang lalaki, "Ako nga po iyon." Dinala nila sa mga Pariseo ang dating bulag. Araw ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at padilatin ang bulag. Tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakita. Sinabi niya sa kanila, "Pinahiran niya ng putik ang aking mga mata. Naghilamos ako pagkatapos at ngayon nakakikita na ako." Ang sabi ng hari sa mga Pariseo, "Hindi mula sa Diyos ang taong iyan, sapagkat hindi niya ipinangingilin ang araw ng pamamahinga." Ngunit sinabi naman ng iba, "Paano makagagawa ng ganitong kababalaghan ng isang makasalanan?" At hindi sila magkaisa ng palagay. Kaya tinanong nila uli ang dating bulag, "Ikaw naman, yamang pinadilat ni Jesus ang iyong mga mata. Ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya?" "Siya'y isang propeta," sagot niya. Sumagot sila, "Ipinanganak kang makasalanan at ikaw pa ang magtuturo sa amin?" At siya'y itiniwalag nila. Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng mga Pariseo. Kaya tinanong niya ang lalaki nang matagpuan niya ito, "Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao?" Sumagot ang lalaki, "Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y manampalataya sa kanya." "Siya'y nakita mo na. Siya ang nakikipag-usap sa iyo," ani ni Jesus. "Sumasampalataya po ako, Panginoon," sabi ng lalaki. At sinamba niya si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Palakpakan po natin ang Panginoon. Sa 40 araw na paghahanda natin para sa Pasko ng Pagkabuhay, sa araw na ito, 4th linggo ng 40 araw na ito, tayo po ay nasa 26 na araw na po. Simula noong Miyerkules di Abo. Sabi ko nga, ito po ay hindi naman talagang 40 días
dahil ito'y pumapatak ng 47, dahil hindi po isinasama dito ang mga linggo. Kaya nasa 26th day na po tayo ng ating paghahanda. At ang ating ebanghelyo ngayon ay patungkol sa ika-anim na tanda ni San Juan. Alam natin na hindi ginamit ni San Juan ang mga katagang milagro o kababalaghan, kung hindi ang kanyang ginamit ay signs. At mayroong pitong signs si Juan sa kanyang ebanghelyo na ito yung magdadala sa atin para sampalatayanan natin ang ating Panginoon bilang Mesiyas, ang bugtong na anak ng Diyos. Kung inyo matatandaan, ang una nito ay ang ginawa ni Jesus, ang tubig na napakasarap na alak sa Cana Galilea, at pagkatapos yung pinagaling niya from a distance yung anak na lalaki ng isang royal official. At pagkatapos ay nandyan din yung 38 anyos ng paralitiko na nadatnan ng ating Panginoon doon sa isang swimming pool na pinaniniwalaan nilang pag ito'y gumalaw, kinalawkaw ito ng anghel, at kung sino man ang unang nakakalublob doon ay gumagaling. Pinagaling din po yun ng ating Panginoon, nang sabihin ng ating Panginoon, bitbitin mo ang iyong higaan. Dahil ang sabi nung paralitiko, pag siya'y malapit na doon sa pagkakaukawan niya, may nauuna na sa kanya. Dahil paralitiko siya, hindi talaga siya gagaling dahil paunahan. Ano, araw din ng pamamahinga yon na kung saan binatikos din po siya ng kanyang mga kalaban, ng mga iskrib at mga pariseyo. Nandan din ang paglakad ni Jesus sa ibabaw ng tubig. At ang ika-anim ay ito nga pong pagpapagaling sa bulag. At ang ikapito na siyang ebanghelyo po natin sa susunod na linggo ay ang pagbubuhay kay Lazaro mula sa kamatayan. Subalit, sa ika-anim na tanda na ito na ibinigay ng ating Panginoon, sarado pa rin ang mga isipan at puso ng mga iskrib at mga pariseyo. Kung atin pong pinakinggang maigi ang ating ebanghelyo, nandoon yung kanilang paghahanap na itwist kung ano ang katotohanan. Itwist na masama itong ating Panginoon at diretsahan na sinabi ng mga pariseyo doon sa tao nung kausapin nila, masama ang taong iyon. Masama ang taong iyon. Kaya marahil ang ating pagninilayan ngayon ay ang katanungang sa usapin ng paningin, ano ba ang mahalaga? Puso o mata? Sasabihin natin bakit napasama dito ang puso. Dahil ang tumitingin lang naman, ang may kakayanan o kapangyarihan tumingin ay mata lang naman. Subalit kung titingnan po natin at kung i-re-reflect natin ng mas malalim, ang puso ang may kakayahan magsuri, kumilatis at magpasya kung ano ang kanyang nakikita. Doon nagkakaroon ng pagkakaiba ng tinitingnan kung ang puso ang pinaiiral. Dahil mayroon po tayong nakikita na hindi nakikita ng iba. Dahil iba ang pagtingin nila, dahil puso ang ginagamit nila sa kanilang pagtingin. Ang lalaking pinadilat ng ating Panginoon ay isinilang na bulag. At ang tanong nga ng mga alagad nang makita ang bulag na ito, sino po ang nagkasala? Siya po ba o ang kanyang mga magulang? Ito kasi ang mentality ng mga Israelita na pag ikaw ay may kapansanan, ikaw ay may kasalanan, para bagang ginagantihan lang ng Diyos at pinarurusahan ng Diyos dahil sa iyong kasalanan. Hindi ganun ang Diyos na ipinapakilala ng ating Panginoon ngayon.
Dahil kung magkakaganon, siguro lahat po tayo pingkaw, lahat tayo'y bulag. Lahat ay may kapansanan dahil lahat tayo ay may kasalanan. Kaya nga ipinakikilala ngayon ng ating Panginoon na hindi ganon ang Diyos. Ang sabi ng ating Panginoon, sa kanyang pagiging bulag, hindi nagkasala ang taong ito, hindi rin nagkasala ang kanyang mga magulang. Pakapansinin niyo po ang sinabi ng ating Panginoon, nangyari ito para mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Nangyari ito para mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. At kung titingnan po natin, ginamit ng ating Panginoon ang kanyang laway, gumawa ng putik. At ito ang ginamit ng ating Panginoon, ipinunas niya sa mata ng bulag at inutusan niyang pumunta ka sa Siloe at maghilamos ka. At pagkatapos noon, bumalik ang bulag, nakakakita na siya. Alam niyo po, lahat ng nakasulat sa Ebanghelyo ay mayroon pong simbolismo. At ang paggawa po ng putik ng ating Panginoon ay nagsisimbolo po ito ng creation, na kung babalikan po natin ang aklat ng Genesis, ito po ang ginawa ng ating Amang nasa langit, nang likhain niya ang tao galing sa putik. Hinulman niya ng tao at pagkatapos sa pamamagitan ng kanyang salita, nagkaroon ng buhay ang tao na sinisimbolo naman ng laway na ginamit ng ating Panginoon ngayon sa ating Ebanghelyo. At kanya itong hiningahan, kaya nagkaroon ng buhay ang tao. Na ang ibig sabihin ngayon sa ating Ebanghelyo, binigyan na muli ng buhay, bagong creation, ang taong ito na bulag, dahil alam natin na hindi naman siya gumagalaw as normal noong siya ay bulag pa. Ibinalik ang kanyang dignidad ng pagiging tao at siya'y namuhay na parang normal. Kaya nga, bagong pagkatao ang ibinigay ng ating Panginoon ayon doon sa creation. At marami pa po tayong makikita ang mga passages sa Lumang Tipan patungkol po sa putik. Makikita din po natin yung pagiging pater ng isang tao. Galing din po yun sa putik, na siya ang huhulba ng kanyang mga ginagawang mga base. At kung ano ang ninanais ng tagahulma, yun ang nangyayari. Ano? Kaya dito din po ay maipapasok ang free will at freedom ng isang tao. Kagaya ng mga Pariseo at ng lalaking bulag, pinagkalooban sila ng kalayaang pumili kung ano ang kanilang pipiliin. Kaya nga, sa bandang hulihan, ano ang sabi ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo? Naparito ako para ang mga bulag ay makakita at ang mga nakakikita ay mga bulag. Kaya nga, ano ang tanong ng isang Pariseyong malapit sa kanya? Sinasabihan niyo po ba kaming mga bulag? Ano ang sagot ng ating Panginoon? Disinsanay kung kayo'y mga bulag, wala sana kayong mga kasalanan. Subalit dahil sinabi mong kayo'y nakakakita, nananatili kayo sa inyong mga kasalanan. My dear brothers and sisters, kung titingnan po natin ang mensahe sa atin ng ating Panginoon ngayon, ang pagkabulag ay hindi lamang sa pamamagitan ng mata. Kung babalikan po natin ang ating unang pagbasa, ano po ang sabi doon sa ating unang pagbasa na kinuha po natin sa aklat ni Samuel? Ang tinitingnan ni Samuel ay ang panglabas na anyo. Nang makita ni Samuel ang panganay ni Jesse, na kung saan ay inutusan si Samuel ng ating Panginoon na mag-anoint ng langis doon sa pinili ng Diyos na magiging hari ng Israel. Nang makita niya ang panganay na maganda ang tayo, matangkad at makisig, ano ang sabi po dito ni Samuel? Ito na yata ang pinili ng Diyos. Ano ang sabi ng Diyos? Huwag kang tumingin sa panlabas na anyo, dahil ang pamantayan ko ay kakaiba sa pamantayan mo. Tinitingnan ko ang puso at hindi ang panlabas na anyo. Kaya nga, pinatawag ni Samuel ang lahat na anak ni Jesse.
Pito ang kanyang anak na nandoon, nagtanong si Jesse, si Samuel kung mayroon pa siyang anak, at si David ang wala doon, ang bunso, at pinatawag ng ama ni Jesse. At nung makita, nung dumating si David, sinabihan ng Panginoon si Samuel, "Yan ang aking pinili. Yan ang lalagyan mo ng langis dahil siya ang magiging hari ng Israel." Ito yung sinasabi kong paningin na gamit ang puso, hindi lamang yung gamit ng ating mata. Ito ang paanyaya sa atin ng ating Panginoon, my dear brothers and sisters. Nawa sa 4th na linggo na ito ng ating pagdiriwang ng Kwaresma, tunay nga po na makita natin kung ano ang katotohanan. Makita natin kung ano ang ninanais ng ating Panginoon ipakita sa atin sa pamamagitan ng ating puso, hindi lamang ng ating mata. Sabi nga, bagamat kinailangan mo nang magkaroon ng physical healing ang lalaking pinagaling ngayon at sumunod ang kanyang spiritual healing. Ano? At ang sinabi ko kaninang ito'y patungo doon sa pagkilala sa ating Panginoon bilang anak ng Diyos at Mesiyas na siyang tagapagligtas na isusugo ng ating Panginoon. At kung titingnan po natin ano ang sabi doon sa bandang hulihan, noong sabihin na ng ating Panginoon nung muli silang magkatagpo, "Nananampalataya ka ba sa anak ng tao?" Ano ang sabi ng dating bulag, "Ipakilala niyo po sa akin sino po siya." At nagpakilala si Jesus, "Ako ang sinutukoy, ako yung nagsasalita." Ano ang sabi ng dating bulag, "Nananampalataya po ako." At pagkatapos, sinamba niya si Jesus. Ang pagsamba, ang worship, ay natatangi lamang sa Diyos. Hindi sinaway ng Diyos, hindi sinaway ni Jesus. Na huwag mo akong sambahin kung hindi siya ang Diyos. Kaya nga, pagkilala sa ating Panginoon na siya nga ang Diyos, ang Mesiyas na ipadadala ng Ama. At nawa ang katotohanan na ito na makikita natin sa ating Panginoon bilang liwanag na nagbibigay sa atin ng kaliwanagan sa ating mga buhay. Naway, ito po ang ating maisabuhay. Finally, sa ating 2nd pagbasa na sinasabi ni Pablo sa mga taga-Epeso, ito ang hamon sa atin. Sana ito ang maging dala natin sa ating pag-uwi. Nang sabihin ni Pablo sa ating 2nd pagbasa, kung papaanong naliwanagan kayo, naway maging liwanag tayong lahat sa ating mga nakakainkwentro, sa ating mga kapitbahay, sa ating kapwa. Para bagang sinasabing, nakuha ninyo ang liwanag, nakilala ninyo si Jesus, naway ang liwanag na ito'y ibahagi ninyo sa nangangailangan. Amen. Sumasampalataya ako. Galing sa lahat na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Bergen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa matay inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3rd araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magumula paririto tuhukong sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng amatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ipinaaalala sa atin ng salita ng Diyos na napakahalagang papel ni Jesus sa ating buhay at ang tungkulin nating mamuhay bilang mga anak ng liwanag. Nakababatid sa ating kahinaan, humingi tayo ng tulong ng biyaya ng Diyos para sa ating sarili at lahat ng mahal natin sa buhay. Ang atin pong itutugon, Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya.
para sa simbahang panlahat ang mag-anak ng Diyos sa lupa. Nawa tapat niya ang gampanan ng kanyang misyong bilang ilaw ng lahat ng bansa sa kanyang katapatan sa mga turo ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Para kay Papa Francisco, sa ating mga obispo at mga kura paroko, ang kanilang mabuting halimbawa naway laging maging inspirasyon at pampasigla sa lipunang sadlak sa maraming uri ng katiwalian. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Para sa lahat ng magulang at mga guro, sila naway maging mabuting halimbawa sa kanilang mga anak at mga estudyante at makapagpatatag sa kanila laban sa lahat ng sama sa ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Para sa ating kabataan at lahat ng nangangarap ng higit na magandang daigdig, nawa maunawaan nilang magkakatotoo lamang ang kanilang pangarap kung sila'y mananatiling tapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Para sa ating lahat at mga ipinananalangin, tanggihan nawa natin ang mga gawa ng kadiliman at mamuhay tayo sa tuwi na sa ningning ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo sa amin ang ilaw ng pananampalataya. Sa katahimikan po ng ating mga puso, isama po natin ang ating mga sariling intentions. Panginoong Hesus, Ikaw ang ilaw ng aming buhay. Liwanagan mo ang aming isipan upang makita namin ang ningning ng iyong katotohanan. Linisin mo ang aming mga puso upang mahalin namin ito at tibayan mo ang aming mga kaluuban upang ito'y matatag naming paninindigan. Ikaw na nabubuhay at nagniningning magpakailanman. Amen. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa puslo. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha para sa paghahain nagbibigay kagalingan, kami ngayon ay masayang nagsisipag-alay. Kalakip ng dalangin amin nawang maidangal ang pagdiriwang na ito ng banal na pakikinabang at maidulot nawa ito para sa kaligtasan ng tanan sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Sumainyo rin.
Iligtas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Iligtas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Minabutin niyang maging dinaiiba sa amin upang ang sangkatauhang namuhay sa dilim ay kanyang maakay sa pananalig, nahahantong sa liwanag ng iyong pag-ibig. Kaming ipinanganak noong una bilang alipin ng dating pagkakasala ay kanyang hinugasan sa tubig ng muling pagsilang upang maitampok bilang mga kapatid niya sa iyong angkan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Kayang lumuhod manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaluob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay
at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarap at natumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria, ang Ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang banal na espuso, ang mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nagkagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluuban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumaiin niyo lahat. At sumaiin niyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Manatili pong nakatayo ng may paggalang. Mga kapatid, na ito ang ating Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayong inaanyayahan sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Thank you.
Ang isa sa gawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Every word that comes forth
Ang lahat po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kaloob mong liwanag, tanglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong ikinalulugod ay lagi naming isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Petral, China, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangailangan ng huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos, amang kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Ang lahat po ay magsipo po muna para po sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring paikaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, tanda ng katapatan at pagpapasalamat sa inyong tulong at donasyon. Makikita niyo po sa ating screen ang total collections ng nagdaang linggo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na kagandahang loob. Ikatlo, sa darating pong Huwebes ay 23 ng buwan ang araw ng pagkapagaling ng Panginoon. Sa pamamagitan ni Santo Padre Pio, ang mga oras ng healing mass at healing liturgy na may paggagawad ng langis ay sa ganap na 9 ng umaga at 5 ng hapon. Kayo at ang inyong mga may sakit ay inaanyayahan. Ika-4, araw na pagkapakumpisal sa buong panahon ng Kwaresma mula Lunes hanggang Sabado. Ito ay 10 ng umaga hanggang 12 ng tanghali at sa 3 hanggang 5 ng hapon sa Chapel of Reconciliation. Wala pong pagpapakumpisal ng Sabado ng hapon at araw ng Linggo. Gayun din naman, sa lahat ng araw ng Biyernes, ngayong Kwaresma ay magsasagawa na tayo ng pagdarasal ng Istasyon ng Krus sa ganap na 3 ng hapon. Available po ang mga aklat dasalan sa ating mga stores. Kayo pong lahat ay inaanayahang makiisa. Ika-6, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Padre Pio ngayong 25 ng Mayo, tayo ay magkakaroon ng car raffle dito sa Pambansang Dambana. Ito ay fundraising program upang matulungan ang ating mga scholar ni Pio. Maaring kayong makabili ng ticket sa pamisahan, sa HR office o sa mga nakastations sa paligid ng simbahan sa halagang 500 piso lamang. Panoorin po natin ito.
Ang susunod pong misa ay sa ganap na ikadalawa ng hapon. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa diwa at sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Ama na makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan na ating babasbasan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo po ang iyong bendisyon sa mga bagay na ito na aming babasbasan na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat. Upang ang lahat na dumulog at magdasal sa mga bagay na ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Luubin mong tularan namin ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para napagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para napagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para napagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat.
sa inyong pakikiisa sa ating banal na pagdiriwang. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. At pagpalain kayong lahat ng mga pangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ang banal na misa'y naialay na, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos.